Viral sa social media ang video na nakunan ang isang kakaibang tunog sa Batangas. Pero hindi lang pala dito sa Pilipinas ito nangyari. Nagpapatrol, Ernie Manyo. Sa video na kumakalat ngayon sa internet na pinamagatang Strange Sound Heard in Batangas, Philippines, may maririnig na tunog ungol o trumpet. Kuha ang video ng 17 anyos na si Vincent Andy Magnaye sa kanilang bakuran sa barangay Masagit, Sitlubo, Batangas nitong Biyernes ng hapon. Kwento niya, nag-i-internet siya sa kanilang terrace nang makarinig ng kakaibang tunog. Amalanti, siya kasi maluluto sa may nol. So, habang maluluto, ay, naririnig ko lang ko, naririnig ko lang. Semang giw-giwa emang ko, ay, amit no, di ba kikiwalan niman bago iluto. So, kiniwal-kiwal ko, at naibong-ibong ko lang amit no. Aburido lang, tita, naririnig ko lang. Ay, nitan lang ko. Nitan lang ko. Ay, pinampasukan ta ni misis ko, si Mabi. Akin taasawa, kanto. Akin ko. At amay, ate, no, naibong lang, kanto. Si siya kiwal ya ka unya ay sangat tangalanti ya ka mendedengal ya sim ta antak lah ko ay ni talay tay ketek lah ay makapaburido mo lah kasi tano dagupan ay tay ketek labat ay gelap lalamat katongkin naburido at katong no bilbilangat imbaga TV awali bagyo ay nalilikas ko untay kataklad dagupan ay undalap lalamat kang ko kadi aburido lalamat sa may idol niman naibong ko ni pinulanan ko lang siya kasi malaba niya ay balang ko si baikon sa maingal tamanay tay katakla aburido tano unuran labalanti dalap lalamat ay no kasumpaler dalap tano sakay bulan lamat dilap lalamat nung wali oran aja dagupan ay makapaburi dumat sira lanang lang unya dilap yan kada sakit taon undilap yan mamin 5 o mamin 10 ribe magaylatan amin dyan dagupan nagayutan lang nadiidinggila katong grabe talaga katong dapat solusyonan niya tabang nga po ni oran ni papasabila nalilikas ko lalamat ay natatakot taninita lang ulay dilap kang ko ay tatawang kularanin antilin dilap la man kinkili ko siya kang ko ipagay na si kunyeg ang gapo unya kami dagupan nalilikas milay dahil kataklabat ay mangkikinang kami namin singa wali utang mo balbalagat singa tawag mo oy ni dilap la ay singa umana atong makapaburido sir dalap jay dagupan mo tajad mapandan tutuaming abong kin aga na didilap diman japatalan labat talaga na didilap diman japatalan did baluling diman atong makapaburido mo sir dilap yan lang ng jay dagupan agala makakaunlad Jollibee Junction ay nasi balag ni Singlia Jeep pamapandan to dagupan ay balag nga estudyante ka ay balbalag nalasitan singa may Ferrari lulugan ng mawa ay mamablis single da katong pagpula gabay kang ko drop jay dagupan ay makapaburi dumala sir katong amalabas ni bagak. Napansin din niya na nag-iba ang kinikilos ng mga hayop sa kanyang paligid. Amay asok mo sir ay biglang tao ko wow kanto ay wow kang kumat sa tao kami do wow kanto grabe kanto lalaman ay ni talong ulit dalap wow kanto ay makapaburido sir so ay tano dya kayam sir ay naburido kayo matata ni talay dalap kanda dalap lalaman makapaswaswala tayo dalap. Kanya-kanya namang opinyon ang mga netizens. Kaya madalas inaakala nating kakaiba ang tunog. Kilat ka, watalamit tayo!
Ernie Manio, ABS-CBN News, Batangas.